sumasapot yung brown, sumasapot yung brown. Bumabalik yung dilaw, bumabalik yung dilaw. Grabe ulo talaga. Naku, kambak. So, yun. Good morning sa inyo mga kaji. Nabanggit ko naman nung last time na magkukondisyon ako ng mga gagamba. So, ngayon yung fight day natin, no? Maglalaban tayo ng mga gagamba ngayon. Kasi may nakakondisyon ako dito. And, habang papakita ko sa inyo yung gagamba, predict nyo lang din kung sino yung mananalo. So, ano yung gusto nyo, no? Pakita muna natin sa inyo kung ano yung una natin paglalabanin. So nakita nyo naman sa picture yung ano na paglalabanan natin. Yung paglalabanan natin. Ito. Maisin pero sa African to nakuha. Africanan. So yan. Pinaka-paborito natin to na kulay pa rin, no? Yan, no? Yan, dirty lines. Sa haba mga kaji, pareho lang naman, no? Yan, no? Para mapamili mo na kayo. So, ito yung dilaw. Ito naman yung dirty lines natin. Ito. So, okay, game. Pag nakapili na kayo, no? Isa na natin. So, sana magbigay pa rin ng magandang laban. Tulad ng mga laban natin dati. Haba din ito. Fight. Ayan na. Ayan na. Naku, mayroong may nauluhan ata. Nauluhan yung brown. Naulo yung brown. Pero sana makakambak. Yung brown yung sumasapot, nauluhan siya. Ang galing ng dilaw. Wala na, hindi na binitawan. So sana bibitawan pa, no? Sumasapot yung brown, sumasapot yung brown. Sumasapot yung brown, sumasapot yung brown. Sumasapot yung brown. Bumabalik yung dilaw, bumabalik yung dilaw. Grabe ulo talaga. Grabe, oh. Yan na, sumapot na yung dilaw. Kakambak pa kaya? Kakambak pa. Grabe. Lamang sa kaha yung brown, na sa galamay pareho. Naunahan kasi, naulo yung brown, naulo. Yan, oh. Hindi na pinibitawan, oh. Yan. Awa. Grabe, parang pinatay na ata. Nauluan kasi, nauluan yung brown. Tayo puputulin na tayong paa. Naku, kakambak pa. Wala nang lakas. Pero masaputan, no? May comeback pa kaya to? Baka madibdiban pa yung dilaw, oh. Buhay pa kaya? Parang tatapusin na. Wala, nauluhan kasi. Naunahan agad. Uy! Malagpap. Naku. Naku, kambak. Uy, kambak ka. Wala ka dun. Wala ka. Wala ka, balik. Bumalik. Naku, bumalik pa. Wala ka. Matagal mo kinagad sa paa. Babalikan kita.
Babalikan kita. Babalikan kita. Ako, parang patay natin yung brown. Tapusin talaga ng dilaw. Buhay pa kaya? Grabe. Buhay pa kaya? Buhay pa. Buhay pa yung brown. Buhay pa, buhay pa. Buhay pa. Kumagat pa, kumagat pa. Nako, tinapos na. Na-finishing na. Wala, sinisip-sip no. Uy, grabe, kakagat pa din. Palag pa, palag pa. Palag pa. Oh. Matras siya. Balik pa siya. Balik pa. Balik pa kaya to? Kasi babalik pa to. Balik pa kaya. Ay, kakagat. Try natin na. Maglalakad pa to. Maglalakad to. Pero yung orange, oh. Stick na yung kinakagat, oh. Ayan, oh. Stick na yung kinakagat ng orange. Ayan, stick na. Kinakagat na. So ito kaya. Natin kung buhay pa. Yung iba agat pa to. Subukan natin mga agi. Tignan natin. Isa pa. Isang daan, no? Daanan sila. Balik siya, oh. Balik pa siya. Balik. Wala na, pareho na mahina yung mga gagamba. Oh. Uy. Dalawa. Last one. Naku, kinugat. Naku. Oh. So, yun o. Tabla to. Tabla tong dalawa na to. Tabi natin. So, basahin ko muna. Tabla to. So yun mga Adi, sana nag-enjoy kayo sa unang laban natin. So abangan yung next video natin, no? And maraming salamat pala sa mga nanatiling nanonood sa atin and nag-i-enjoy sa paglalaro ng patungkol sa gagamba. So tulad ng sinabi ko, abangan nyo yung mga gagambang Japan natin. And shoutout pala sa inyo. Ito, yan, shoutout sa inyo. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, so mag-subscribe na kayo. And malay nyo, mabigyan natin kayo ng mga malalaking gagamba. So yun lang, maraming salamat po. And gagambino.